Nagsagawa ng kilos-protesta ang nasa 50 magsasaka sa harap mismo ng Department of Agrarian Reform, Central Luzon. Kanilang idudulog sa tanggapan ng maayos na pamamahagi sa 81 hectares na lupa sa barangay Imelda sa Samal, Bataan. Una na raw naglabas ng desisyon ng DAR na ang lupa ay para sa mga magbubukid, subalit ginawa itong piggery. Tinututulan namin ng land conversion dahil nga ito ang higit pang magpapalala sa kagutuman ng mamamayang Pilipino. Dahil abang papaliit na ng papaliit ang ating lupaing agrikultural para sa dating rice production natin at gagamitin sa ibang gamit, liliit ng liliit ang ating agricultural land. Lugi ng araw ang mga magsasaka ay wala pang maayos at disenteng lupang sakahan. Pumatong pa raw ang problema sa pagtangkilik ng gobyerno sa importasyon ng mga agricultural product. Dahil ang rice tarification law, ang siyang lalong todong nagpahirap sa aming mga magsasaka. Bunga ng patuloy na pagbagsak ng presyo ng aming mga produktong agrikultural, katulad ng mga palay at iba pa, dahil nga sa todo-todong pagpasok o 100% pagpasok ng mga imported rice. Kaya naman nagpaabot na rin sila ng sulat sa DAR upang humingi ng isang dialogo para maayos ang problema sa lupa. Hinihintay din ng mga magsasaka ang investigasyong bubuksan ng Senado patungkol sa epekto ng rice tarification law sa mga magsasaka. Base sa tala ng Philippine Statistics Authority noong 2002, mayroon na lamang 341,000 farms ang Central Luzon. Katumbas ito ng 552,000 hectares. Mas mababa ito ng 2.7% kumpara sa 350,000 farms ng rehiyon noong 1991. Ang Nueva Ecija na tinaguriang rice granary ng bansa lumiit na rin ang sukat ng agricultural land. Ang 223,853 hectares noong 1991 nasa 196,000 hectares na lamang noong 2002. Marimang pinagbabawal sa Republic Act 9700 o Comprehensive Agrarian Reform Program Extension ang conversion ng mga irrigated at irrigatable farmland, kapansin-pansin naman ang nagsulputang subdivision at ilang establishmento sa rehiyon. Rainiel Pawid, CLTV News.